Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy! I'm Charmaine po. Charmaine, ang ganda naman ang boses ni Charmaine. Ilang taon ka na, Charmaine? 26 po. 26? Taga saan? Iloilo po. May boyfriend po ako ngayon. Mag-iisang taon na po kami. Okay. Pero, last year lang po kasi kami nakakilala. Tapos, through mutual friends. Okay. And then, last year po, may nangyari po kasi sa amin. Kasi parang like first three months ng relationship namin, parang nafe-feel ko po na hindi niya po nabigay yung assurance na hinihingi ko. Okay. And then, last year, nagsistart na din po ako nag-work. Tapos may nakilala po ako sa work. And naging close po kami. So, after work, sa 6 months po namin, super close na kami sa co-workmate ko po. Okay. And then, I think I can call it like cheating. Okay, so teka lang, let's stop it from there. Linawin lang natin. Meron kang boyfriend, okay. Pero sa first 3 months ng relasyon ninyo, may nakilala ka na katrabaho mo at na-fall in love ka dito sa katrabaho mo. I'm not sure if na-fall in love po ako or parang nakita ko po sa kanya yung hinahanap ko sa boyfriend ko. Okay, so sinasabi mo ngayon na merong pagkukulang yung boyfriend mo kasi hindi kanya nabibigyan ng assurance na nakita mo dito sa katrabaho mo. Opo. Okay, tapos? Opo, tapos po, nahuli niya po kami ng boyfriend ko. Pero, sinili ko po yung boyfriend ko kasi na-realize ko din po na mas mahal ko talaga yung boyfriend ko. Okay. Tapos, willing naman po siyang makipag-workout sa akin. Pero, after like, I think 7 months or 8 months ng relationship namin, I got feeling po or instinct or what do you mean, girls, I got feeling. Okay. Na parang may kinakausap or may chinachat siya or may in-entertain siya na iba na babae kasi every time na magkasama po kami, lagi po kasi siyang nasa phone niya. Okay. Pero hindi mo yan, never mo yung napatunayan. Napatunayan ko po kasi po, chinek ko po yung phone niya. And then, may nakita po akong mga chat na nag-entertain siya na ibang babae. Mm-hmm. And then, kinonfront ko po siya kung bakit niya ginawa yan. Kung bakit siya nag-entertain ng iba, nagalit po siya kasi, what do you mean, nagpa-flashback pa din po yung nangyari sa amin before na nag-cheat po ako. Okay. So, yun yung reason niya kung bakit niya nagawa na nag-entertain sa ibang buhay. And then, So ngayon, moving forward, ano na kayo? Hiwalay na kayo o kayo pa rin? Hindi pa po. Kami pa rin po, pero parang may distance na po. I mean like, it's nanlalamig. Not like before. Opo, something like that, nanlalamig. And then, sinabi ko po sa kanya na kakalimutan ko lahat ng mga nakita ko sa phone niya. Para, kasi I'm really willing to work out pa din po kasi sa kanya para mag-last ang relationship namin. Pero sa part niya po, nanalamig pa din po siya. Like, I think almost 3 or 4 months na ata.
So, okay. May communication, tanong po kami. So, ito na lang. I-summarize natin yung relasyon ninyo. Nagkaroon ka ng medyo maliit na cheating issue. Tapos siya rin nagkaroon din ng cheating issue at pareho nyo yung napatunayan. So, in short, pareho kayo nagkasala. Ngayon naman, is you're trying to work out the relationship kasi mahal nyo yung isa't isa. Pero, parang feeling mo, ikaw lang ang may gustong mag-work out kasi yung jowa mo nanlalamig pa rin hanggang ngayon. Ganun ba yon? Yes po. Pero nakikita pa rin po kami at may communication pa rin po kami. Tapos, ang reason niya po na hindi po madali na ibalik ang lahat. Kasi po sa ginawa ko, na-invade ko po yung privacy niya. Kasi, parang for me, ang nakita ko sa kanya is, parang ang big deal na na-invade ko yung privacy niya kaysa nag-entertain sa ibang babae. Okay, so parang ito yan, magandang topic yan, no? Parang iniisip niya, mas nasaktan yung boyfriend mo kasi in-invade mo yung privacy niya kesa dun sa thought na nag-cheat siya. Okay, so ngayon, ano tanong mo sa akin? Question ko po is, i-continue ko pa po or i-wait ko pa po siya na mag-fully heal kasi yun to kasi sinabi niya sa akin na hindi madali ibalik ang lahat dahil sa ginawa ko. Kasi nagawa niya lang to. What I mean, nagawa niya lang yun. Kasi nag-cheat ka. Sa iba. Opo. Okay, sige. Alam ninyo yung ito hindi lang para sa iyo Ate Charmaine, pero sa lahat ng mga nakikinig. You know, the blaming game are just for immature relationship. Yung blaming game para lang yan sa mga immature na mga tao at immature na mga relasyon. 'Di ba? Yung parang okay, nag-cheat ka sa akin, mag-cheat din ako sa iyo. Okay, may trust issue ako ngayon, ikaw din dapat may trust issue. Pag ganun kasi, toxic yung relationship na meron kayo at kapag toxic yan, napaka-immature. Kasi hindi dapat ganun ni mag-isip sa isang relasyon eh. At alam nyo, kapag kayo nasa isang immature relationship, nakaka-toxic, nakaka-stress. Diba yung parang bawal ka magkamali kasi kapag nagkamali ka, magkakamali din siya at dapat wala kang karapatan na mag-entra-entra kasi nga nagkamali ka kaya pwede rin siya magkamali. Diba? Parang hindi naman nararapat yun. Pero sa nakikita ko that nagagalit siya kasi na-invade yung privacy niya. Oo naman, 'di ba? Kahit sino naman talagang tao, magagalit din na na-invade yung privacy mo. Pero kasi ito 'yun eh. Pero kasi magjowa kayo eh, 'di ba? Sinisecure niyo lang yung isa't isa at talaga nakita mo nga talaga meron siyang cheating issue, 'di ba? Eh buti sana kung wala naman pala siyang pinag-cheatan, 'di may karapatan siya magalit. Pero yung nag-cheat ka tapos naiinis ka pa na parang ikaw pa nagpapa-victim, 'di ba? Dahil in-invade yung privacy mo. Eh dapat lang naman talaga kasi kung hindi i-invade ang privacy mo, hindi malalaman ng isang tao na nag-cheat ka talaga. 'Di ba? Gets niyo 'yon? Kasi yung iba may mga lalaki o hindi lang lalaki pati mga babae na nagpapa-victim kasi sinasabi na kasalanan mo 'yan kasi in-invade mo yung privacy ko. Kaya ako nagagalit sa iyo kasi in-invade mo yung privacy ko. Well, in the very first place, hindi mai-invade ang privacy ninyo, hindi i-check ang cellphone ninyo kung walang kutob at kung walang nakikitang mga mali na nangyayari sa relasyon, kung walang kaba sa dibdib at kung wala talagang cheating na nangyayari, pero meron nga eh. 'Di ba? So bakit ka pa victim ka na parang ikaw pa ang may kasalanan, na ikaw na nga ang cheat? Tingin mo ba kung hindi in-invade ang privacy mo, malalaman na cheater ka? 'Di ba? So I believe there's nothing wrong with that. Hindi kailangan palakihin ang issue na 'yon. Magalit ka na in-invade ang privacy mo kung hindi ka nag-cheat at talagang honest ka. Pero kung nag-cheat ka at ikaw ay nangingibang bahay o ng lalaki o ng bababae, wala namang karapatan na magsabi na bakit mo in-invade ang privacy mo. Parang kasalanan pa ng isang tao na dapat niyang malaman ng katotohanan. 'Di ba? So, para sa akin, Ate, hindi ako convinced sa ganong reasoning, 'di ba? Kasi hindi magandang reasoning 'yun eh. And pangalawa, naniniwala naman ako talaga na mahirap ibalik ang trust. Talagang it takes time para ibalik ang trust. Pero may mga klase kasi ng panlalamig na 'yun lang yung defense mechanism ng isang tao para maibalik yung kanyang tiwala at para ma-restore niya yung lakas na meron siya before at yung tiwala na gusto niyang ibigay sa iyo. Pero meron din kasi mga panlalamig na nanlalamig na kasi talagang ayaw na sa iyo. 'Di ba? Parang pinipilit na lang
kasi mahal mo siya, kasi nandiyan ka, pero nanlalamig na lang talaga siya kasi hindi ka na talaga niya gusto at meron na talaga siyang iba. Siguro timbangin mo, ate, ano bang klaseng panlalamig yan? Kasi po, kinoconfront ko po siya kung gusto niya po i-continue yung relationship namin. Sinasabi niya lang po sa akin is, yes, gusto niya, pero he needs to work on to himself. And then, sinasabi niya sa akin na maghihintay lang ako, I'll just wait for his, what I mean is, Para hintayin mo na, na maayos ang sarili niya, ganon. Oo. Okay. Opo. Alam mo ito ah, ate, ito lang bago ka mag-continue dyan. Ako naniniwala kasi na ang mga lalaki talaga may pagkaganon. Meron sila mga kuweba. Yung parang kapag halimbawa yung lalaki may pinagdadaanan, ayaw nila na masyado silang pinapakialaman. Totoo yun. Diba? So, binibigyan ko naman siya ng benefit of the doubt na talagang mahal ka nga naman talaga niya siguro. Talagang nahihirapan lang siyang ibalik yung tiwala sa iyo kasi hindi ka naman talaga rin niya sinusukuan. May mga ganun talaga. At saka kasi alam ninyo, ang mga babae, kapag nasaktan, we really express na nasasaktan tayo para mabilis tayo mag-move on. Pero ang mga lalaki kasi, kadalasan, hindi nila na-express na sila ay nasasaktan, pero ang tagal nilang mag-move on. Kaya kailangan mo talagang hintayin. Diba? Yes po. Mag-performance na nga po eh. Oo. So, hindi ko siya gina-justify sa'yo, pero I give him the benefit of the doubt na talagang totoo rin naman yung sinasabi niya. Kasi mas mahirap yung proseso sa mga lalaki kasi may natatapakang ego sa kanila eh. Kumbaga tayo mga babae, ibang klase tayo mag-move on. Iba rin yung mga lalaki. Hindi natin yan pwedeng i-compare na dapat ganito ako nag-move on, dapat ganyan ka din mag-move on. Hindi, iba-iba yun eh. Iba-iba yun per tao. O, lalo na ang lalaki at ang babae. Kasi biologically, iba yung mga nasa genes natin, mga nasa hormones natin, plus iba yung mga breeding sa atin. Iba yung environment na kinalakihan natin. So we cannot say na dapat ganito lang mag-move on, dapat ganito ka din. Hindi eh. Kadalasan yung mga lalaki, mabagal sila mag-move on, malalim sila mag-move on. Hindi sila expressive, pero matagal na panahon ang kinakailangan nila. So siguro sa akin, ate, just give it more time. Kasi baka naman talaga totoo yung sinasabi niya na bigyan mo lang siya ng oras. And maybe by giving space and time to someone is nagbibigay rin tayo ng chance sa ating relasyon na makarecover, maibalik sa dati anuman yung ating pinagdaanan. Diba? Ganon, nakakaloka. O diba? At least alam na natin ngayon. Alam nyo kasi minsan nag-aaway tayo kasi gusto natin, napatawad na kita noon na, dapat patawarin mo ko ngayon. 1 month lang kita pinatawad noon, dapat ngayon 1 month lang din. Hindi eh, iba-iba kasi tayo eh. Iba-iba tayo ng ways to move on. Iba-iba tayo ng length of time when it comes to moving on. Iba-iba tayo ng ways to cope up when ways to move on. Iba-iba eh. We cannot say na dapat ganito. Siguro ang pinakamagandang gawin na lang natin is yung salitang respeto. Respeto natin kung gusto ng isang tao ng panahon, kung gusto niya ng distance, kasi kung mahal natin yung isang tao, ibibigay natin yun sa kanya. Kasi kailangan naman talaga natin yun para ayusin ang ating sarili. So when we go back to the relationship, we're already whole. Hindi na tayo wasak-wasak, buo na tayo at ready na tayong magtiwala at magmahal. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.